Mga idol at kabayan, breaking news! Israel binomba ang Yemen. Naglunsad ang counter-offensive ng Israel sa mga Houthi sa unang pagkakataon. Ito ay dahil sa patuloy na pag-atake ng Houthi gamit ang kanilang mga drone na ikinasawi naman ng isang Israeli at 8 pang sugatan. 10 ang target na winasak ng mga F-15 fighter jets ng Israel Air Force. Kabilang na dito ang isa sa pinakamalaking oil depot sa Yemen na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin lumiliyab. 3 ang nasawi at 87 naman ang nasugatan sa ginawang airstrike ng Israel Air Force. Yan ang sinasabi natin mga kabayan na huwag niyong maliitin ang isang bansa dahil kapag gumanti ang Israel, siguradong iyak ang mga Houthi. Super good news naman mga kabayan. Military runway ng Armed Forces of the Philippines sa Balabac, Palawan, malapit ng matapos. Yan ay kinumpirma ni Pangulong Marcos Jr. Ito ay bahagi ng pinakabagong lokasyon ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Hindi lang yan mga kabayan, mas lalo pang pagagandahin ng Marcos administration ang kasalukuyang maganda at matibay ng paliparan ng Pag-asa Island sa Calaban Island Group. Sino ang nagsabi na hindi epektibo ang ginagawa ng Marcos administration sa West Philippine Sea? Diskarte ng Pilipinas, ginaya ng Taiwan. Taiwanese Coast Guard Radio Challenge ang barko ng China Coast Guard sa wikang Ingles. At maliban pa dito, gumagamit na rin ng babaeng Coast Guard ang Taiwan na siyang nagbibigay babala sa barko ng China Coast Guard. Yemen nakatikim ng tunay na lakas ng Israel sa unang pagkakataon. Halos 9 na buwan na ring tuloy-tuloy na inaatake ng Houthi sa Yemen ang Israel. Umabot na sa mahigit 200 pag-atake ang ginawa ng Houthi gamit ang kanilang mga cruise missile at attack drone. Pero sa pagkakataong ito, hindi na pinalampas pa ng Israel ang ginawang pag-atake ng Houthi gamit ang isang Simad-3 unmanned aerial vehicle na kung saan nagresulta ng pagkasawi ng isang Israeli at 8 pang sugatan matapos itong sumabog malapit sa embahada ng Amerika sa Israel. For the first time, ipinakita ng Israel ang tunay na lakas at kayang gawin ito sa mga kalaban. Naglunsad ang Israel ng counter-attack sa mga Houthi military targets sa isang port sa Yemen na pinaniniwala ang isang imbaka na maraming armas ng nasabing grupo. Dito ipinapasok ng Iran ang kanilang mga armas para magamit ng mga Houthi. Naglunsad ang Israel ng tinatawag nilang Operation Outstretched Arm, isang pag-atake ng Israel laban sa mga Houthi. Lumipad ang mga fighter jets ng Israel Air Force sa layong 1,800 kilometro sa Al-Hudaida, isang port sa Yemen. 10 target ang inatake ng mga eroplanong mandirigma ng Israel Air Force. Isa na dito ang oil depot na kung saan hanggang sa kasalukuyan ay tuloy pa rin ang pagliyab ng nasabing imbaka ng langis sa Yemen. Gumamit ang Israel ng F-15 fighter jets para sa nasabing misyon. Ayon sa tagapagsalita ng Houthi, 3 ang nasawi at nasa 87 naman ang nasugatan sa ginawang opensiba ng Israel Air Force. Dagdag pa ng Houthi ang ginawa daw ng Israel ay isang malupit na pagsalakay. Yan ang sinasabi natin mga kabayan. Huwag niyong maliitin ang isang bansa dahil kapag gumanti ang Israel, siguradong iyak ang mga Houthi. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, tama ba ang naging hakbang ng Israel laban sa Houthi? Ayon sa tagapagsalita ng Israel Defense Force, ang ginawa ng Israel ay nararapat upang protektahan ang kanilang mamamayan. Ito naman ang pahayag ni Prime Minister Netanyahu sa naging hakbang ng Israel laban sa Houthi. From the beginning of the war, I made it clear that Israel will act against all those who attack us. This is why earlier today, I asked the Israeli cabinet to back my decision to strike against the Houthi targets in Yemen. The port that was targeted is not an innocent port. It's used as the entry point for weapons that are supplied by Iran to its Houthi terrorist proxies. The Houthis have used those weapons to attack Israel, to attack Arab states in the region, to attack many others. This strike comes in direct response to the killer drone attack yesterday that killed 1 person and injured several others 100 yards from the U.S. consulate in Tel Aviv. But the aggression of the Houthis goes well beyond that single attack. Because for the past 8 months, the Houthis have launched hundreds of ballistic missiles, cruise missiles, and drones against Israel. The only reason those attacks have not caused a greater loss of life has been the defensive measures taken by Israel and its allies, which together have intercepted hundreds of projectiles. I would like to thank the United States, Britain, France, and other members of the International Maritime Coalition that was formed to repel Houthi attacks. But the drone attack that struck Israel in the early morning hours yesterday shows that more than defensive action is needed to curtail the Houthis. Offensive action is also needed. It's needed to ensure that
Iran's terror proxies pay a price for their brazen aggression. For over half a year, the Houthis have not only attacked Israel, they've also targeted the ships of dozens of countries traversing the Bab el-Mandeb Straits. This is a maritime corridor through which some 30% of the world's maritime commerce flows. The international community must redouble its efforts to protect this vital waterway and to hold both the Houthis and their Iranian sponsors accountable for their aggression. Today, Israel is being attacked by Iran and its proxies on 7 fronts. The Houthis in Yemen, Hamas in Gaza, Hezbollah in Lebanon, Shiite militias in Iraq and in Syria, Iran-backed terror attacks in Judea and Samaria, and of course, attacks directly conducted by Iran itself, as the world saw on April 14th. In defending ourselves against this Iranian terror axis, Israel stands on the front lines against a regime that threatens the entire Middle East. It threatens the entire world. This is why all those who seek a more secure and stable Middle East should fully support Israel's action against this terror axis in Yemen, in Gaza, in Lebanon, and elsewhere. And to Israel's enemies, I have a simple message. Do not doubt Israel's determination to defend itself on every front. All those who seek to harm us will pay a very heavy price for their aggression. Sa ibang balita naman, magandang balita mga kabayan, pinakadulong runway military base ng Armed Forces of the Philippines na matatagpuan sa Balabac Island sa Puerto Princesa, Palawan ay malapit nang matapos ayon mismo kay Pangulong Marcos Jr. Ito ay isa sa mga pinakabagong lokasyon ng Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at Amerika. Ang 3 kilometrong runway ay bahagi ng tatag na infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad. Nasa huling bahagi na lang ang paggawa natin ng Balabac Military Runway, lalo na't malaki ang papel ng gagampanan ng Palawan sa pambansang seguridad. Kasama din siyempre sa ating prioridad ang pagpapalago ng turismo sa inyong lalawigan at sa pagpapabuti pa ng daloy ng transportasyon dito. Ito'y gagawin natin sa pamamagitan ng Puerto Princesa Airport Development Project at Pag-asa Island Airport Development Project. Taiwan, ginaya ang diskarte ng Pilipinas. Sino ang nagsabi na hindi epektibo ang ginawa ng Marcos administration patungkol sa mga issues sa West Philippine Sea? Taiwanese Coast Guard ni-radio challenge ang barko ng China Coast Guard sa wikang Ingles. Maliban pa dito, tumamit rin ang babaeng Coast Guard ang Taiwan na siyang nagbibigay babala sa barko ng China Coast Guard. Aktual na video, panoorin. China Coast Guard 14603. China Coast Guard 14603. This is ROC Taiwan Coast Guard patrol vessel PP3520 calling. According to the Act governing relation between the people of the Taiwan area and